Welcome to my humble house. Ayan na yung inaayos dito sa problema ng gutter. So kailangan nilang gibain. Gigibain na lang ulit sila. Pantay. Tsaka lalagyan ng drainage. Ay yung gutter. Hi mga moms! So mula sa Mamshi Eatery, hindi po tayo titigil sa pagtatrabaho. Tama, ilaban natin to. Hindi tayo titigil sa pagtatrabaho sa ating pagbablog. So matapos yung aking business, nandito naman tayo para bisitahin ang mansion ni Rhea. So last time na nandito ako kasi, actually ang ganda na siya. Unti na lang. As in, nung nakaraan ganito pa lang. Ngayon gumanyan na. Ngayon may makita mo na yung mga rooms. Diba? Ang ganda na. Hala, susunod yan, appliances na. Mga sopa. Ay, hindi, aircon muna dapat. Para pag nagpapasok ng gamit, malamig. Oo. Hindi, pero unahin mo muna ang altar. Unahin muna natin ang pambili. Oo, ang altar. Kayang-kaya na yan. So, nandito tayo ngayon sa... Nagaan na sila. Ano nga to? Skim. Ayan, skim coat. Ayan. O, diba? Ang bilis. Ang bilis talaga kapag yung nagtatrabaho, trabaho yung gusto. Di ba, kuya? Pag trabaho yung gusto. Ay, may ilaw ka! May ilaw na. Lagay ka ng isa sa loob. Ang galing. Ayan, kasi para na sa ganun yung tubig at saka yung antay-anay para sa kanyang bahay. Tsaka pag napinturahan yan, na may ganyan, ang ganda! Tapos mag-ano pa yan, papakinisin pa nila. Yes. Yung haba. So mag-ano ka, ang lining is gold. As in gold talaga. No. How true, nagpabili ka raw kay Brenda ng tutunawin mong gold sa Dubai para ilagay sa ano, pang lining lang sa bahay. Oh, Simbakel. Nagpabili ka raw ng 4 o 5 na gold bar. How true. Mahal yung lady pa nga sila. Okay na yung room nyo? Na ano na? Ay, may tiles na. Dali tingnan natin. Yung dalawa lang. Maitur mo na ako. Sige, mag-party-party na naman kayo dyan sa dala ko ha, yung mga aso. Wow. Hala. Kaya na ba tayo niyan? Eh, ang bigat ko eh. Baka biglang lumubog ba mag-crack. Ang ganda ng tiles. I love it. Hala, may electric fan ka na. Unang appliances! Apaka-OA. Diklop pala. Ayan, naayos mo na kay Diday. Hindi ba tapos? Ito na yung room ni Diday. Kanina ko yan trinabahan. Ang cute, ang ganda. I love it. Pero sabi mo, Mark, Saan na magiging bed niya dito? dito banda kasi tingnan mo, oh, hindi siya straight. Mm. Hindi yan sa tiles ha, sa forma talaga yan sa Yung pag-divide ng bato. Tapos dyan, wala pa yan. Oh, ito yung kay nanay, wala pang tiles. Next nila yan. Kasi ang inuna nila, Kasi skim coat. ayusin sila doon, di ba? Aakyat sila ngayon doon. Oo, yung sa drainage nito. Tapos dito, ayan. Ay, wag muna natin pasukin kasi Fresh pa siya. ito yung sa inyo. Wow! Mukhang dito nyo mabubuo yung kambal. Ay! Or triplets. Ang ba? Ha? Pinipressure. Ang tsada, ang ganda. Aliwalas na. Bongga. Malapit na, unting-unti na lang, sister. Unting-unti na lang. In fairness ha, ang bilis nila. Ang bilis nyo ha. Ang bilis nyo. Dapat talaga kayo ni. Gandaan lang. Hindi, pero mabilis ha. Mabilis yung Continuous talaga. gawaan nyo. Hindi yung isang araw, itong linya na to. Susunod na araw. Ang importante, wala na stress mo. Unti na lang. Ha, Papa Mark. Unti na lang. Ayan, nakikita mo na eh. Oo, correct. Di ba, Te? Tayo dito matulog sa floor. Oo naman. Bongga, uy. Pangmayam. Tapos yung aircon. Alay!
How true, 8 daw yung aircon mo. Tatalunin mo daw yung mga comedy bars. Sana makabili tayo soon. Oh, hindi pa. Ang init ang panahon. Actually, okay na yung plano nyo. Di ba ito yung exhaust fan na ano? Yan sana mga exhaust ni Mark sa galing sa kwarto, tapos Yung aircon. Para malamig sa kwarto, damay na dito. Yan yung plano niya. Oh, at least, Pero makakales. inaaway ko siya kasi parang nakakasira ng beauty dito sa lagay ng TV. Depende kasi sa magiging style. Oo, siyempre, blend mo. Alam, paano... Ano? So pag blue ang butang mo din na fan, tapos ano yung Oo. Lalagyan pa rin naman yan ng design, for sure. Sabi ko, parang pangit mo kasi tingnan na yung Pag sinabing tayo kasi, stop na agad. Ay, di, takpan ng isang hollow blocks. Ano may isa, dalawa. Sa kanya, dito na lang ilipat sa banda. Huh? Exhaust. Yung aircon, yung Yung lamig. ano ba? Lamig ng aircon. Andito ang bisita mo eh. Dito nakaupo ang bisita mo, tapos andun yung aircon. So, doon yung bisita mo uupo. Tsada. Ang cute. Ay, ano nangyari dyan? Nag-crack. O, ayusin pa nila yan kasi di ba pinaputulan ko siya. Eh, Tsaka ko. Chad. Ito si Mas Tsada. Ah, yun na yung likod. Tanawa natin. wala pa dito. Ayun na, andun sila oh. Aakyat pa sila sa gutter. Ah, yun yung gutter na Yung ayos. gutter, sasabi natin no, sira-sira. Sabi niya, Biyernes. Ganda mo na yung sinabi mo. Huh? Oo, katong ano ba, pinangako mo. Pinangako mong Baba. sugba, inihaw na baboy, at saka red horse. At least, okay. Alam mo, hindi sa ako okay ako sa mga ganong klase ng deal. Oo. Di, Ang importante gagawin nila. Parang yun dun sa tindahan ko. Pag sinabi ko, Thank you. ito, yes. Na wala hindi, yung problema mo. oo, para matigil na ba? Pero at least kahit paano mag-problema Oo. naman tayo sa another naman na Actually, wala na, unti na lang to. Ano na, finishing na. Uy, nakita, may sinanda ko sa'yo. na. Yung magic door. Ayaw niya Ay, yung gano'n. parang Ay, mirror? Hindi, kanang ano ba, kunyari ano siya, itong pinto niya, may divider na, kunyari display siya, pero pag tinulak mong pinto ang pala papunta sa kwarto. Yun nga, sabi, yun nga. Diyan siya si Ay, magastos yun din. Huh? Buwang hindi, pinto lang siya, tapos tsaka ikaw na magdi-design. I-send ko sa'yo pag nakita mo. Ang Hindi ko cute ata kaya, ang na-send ganda. sa akin. Hindi ko yata na-send sa'yo. Pero ang ganda, ang cute nun. Oo. Kasi para din siyang decor, pero pag tinulak mo siya, pinto mo Hindi papunta nila ng... alam na. Yun yung gusto ko. Pwede Yeah. may secret door dyan. Oo. Buti yun, pagtotak mo. Oo, CR pala. Or kwarto pala, di ba? Ang cute kayo pag ganun. Anyway, bahay niyo pa rin naman, nagsasuggest na naman po ako mga moms. Kasi gusto ko, sabi ko pag ako nagkabahay, gusto ko ganun yung akin. Yung mga secret door, Tapos secret room. doon tayo sa pinakapangit na part. Aayusin nila. Yun nga, kaya nga sila, ay, andyan na naman kayo. Andyan na naman kayo. Ano mo ba? Bantay lang ha. Merong karne doon? Wala. Pero may mga ulam. Wala. Ako ba? Ay, sana all. Sana all in love sila. Ito yung problem na sinasabi ni Tanggalin lahat yan. yung alulod. O especially na magtatag-ulan na, kailangan na talaga magawa 'yan. Hapon na nila ginawa yan kasi mainit. Sobrang init kanina. Nakakatakot din lumabas, magbabad kayo. Hiningal nga siya kanina sa pagtatest sa kwarto na sobrang sarap. Kasi init. So yan yung alulod, aalisin lahat. Paano yan, magdudugtong siya ng additional ano? Bato? O yung yero isasagad na lang? Ah, yung yero na lang ang ano. Ah, okay din naman. Okay. Magdudugtong ng hero. Meron pa lang lalagyan sa palalim ng pagano yung Sahuran ng ano. tapos tatakpan na lang sa para etong mga yan. Ang pangit ng mente ang nasira ng beauty. Correct. Sayang kasi.
Ang bongga nung tiles, tsaka nung ano. Pero unti-unti na siya natatapos. Sayang. Oo, liliha. Gamit yan dun sa front. Ha? Yung downsprout na pababa. Na tagas ng tubig. Ayan na ay. Ala! Agay! Ala. Okay. Tsaka all around sila. Dami na din Tsaka in fairness. Kaso nga lang din naman sila nakuha nung pinakauna kasi nasa Maynila sila nung time. Feeling ko kasi dapat tapos na. No? Kung, Kaibigan ni Mark too. kaya nga, kung sila yun, tapos na siguro yan. Kasi halos 1 year na eh. Hindi siguro wala siguro silang trabaho sa Maynila yung mga time na nagsimula kami dito. Bago pala sila nakauwi. So lahat huhugutin. Ang galing lang. Kasi kanina grabe yung init. Ang taas ng araw. Umuwi nga ako umaga alas 3. Nasa bahay na ako, naligo, pahinga na isang Sobrang oras, init. tas Punta na kayo dito. Naligo lang. wala na Pahinga akong lang. ginagawa. Sabay lang. Ayan. Ano feeling Ito yung... yung pinaka-grabe kong problema namin ni Mark dito sa bahay nung gusto namin na and then makapag-relax. Yes. Kasi ito lang naman eh. Kasi yung tiles, abangan mo na, makikita mo na yan. Yan kasi parang, gusto mo na makita kung paano masolusyonan. Especially pumapasok sa loob ng tubig. Stress talaga kami ni Mark nung una. Nung wala pa sila. Mm. Tinitingin ko na kay Kuya Jun. Papa Jun, ano sabi niya? Daddy? Suggest siya yung sinadjust niya. Yan yung ganyan. Hindi yung gagawin nila. Ah, okay. Sila Papa, Daddy Jun, di mo rin nakuha kasi may project. Hindi ako pa yung Papa Jun. Sa bagay, may, ang laki rin ng project nila ngayon, ang laki. Bakod dun sa tabi ng ano, campus A. Pero alam mo naman, pag may nauna ka nang nakuha, syempre parang ano na din. Mm. Ayun na siya. Kaya kapag promise ka dito sa kanila. Okay. Tsaka kalma siya sa bubong mo ha, kampante. Ibig sabihin matibay talaga. Ay! Pero yung bubong, sakto yan siya, nagaganyan na yan sa sukat. Unsay tanaw nimo friend? Sayar ha? Kari ha? Malang ka pagtrabaho lang na, mamali. Okay. Yet? Sabi niya, ang pangit nung unang nagtrabaho kasi yung mga mali-mali niya. Siya yung gumagawa. Yung mga palpak ba? Medyo relax naman siya. Tingin ko kaya naman gawa ng paraan. Feeling ko within this month, matatapos nyo na ito ha. Ano ba ngayon? August? Kaya na. Nakabudget na siya din. So yung mga next I mean, yung budget na lang kasi. Pero kung tatrabahuhin nila to ng dire-diretso hanggang yung katapusan, ano nila, trabaho nila, bali lahat ng tiles, mga skin coat, ano na siya nakaset na yun. tsaka paint, Oo. Wala pa yun. pintura. Ano na yung budget. Feeling ko kakayanin mo matapos yan kasi andyan pa yung leeg mo eh. Nandiyan pa yung ay wag yan. Wala na tayong bubuwak. May ibigin. Hanggat nandiyan pa yung leeg, feeling ko talaga kakayanin. Ala, ayun. Ito yung chismis. Ayun oh, yung Ito yung ano. i-caption mo sa video mo kasi Oh. ang daming nag-aabang. Grabe pala ang bubong. Tapos hindi inayos yung pagkasemento sa taas. Wala nga yun. Yung trabaho niyo noon. Ano yun?
Sayang tuloy, oh. Yan na, oh, finishing na siya. Nakikibread ako. Ayun, ito yung binubutas. That's all for na mga moms. Abangan ninyo yung iba pang pagbabago, yung pagkakabit ng aircon. Wow. At syempre yung bowl mo sa CR. Excited ako sa CR. Pinakagusto ko share ta kusina. Yan ang gusto ko makita. Kasi, di ba? Hindi ko kasi yun talaga yung pinaka-attractive sa bahay. No? Kasi ang kwarto given na yun eh. Sa inyo na yun eh. Pero yung CR tsaka kusina. Tsaka yung mga iluluto. Ayaw nga pala, gagawa ko pa sa likod mo sa labas. Tapos paano gumaganda na tayo dyan sa video kasi medyo maayos na yung background natin. Oo. Tsaka nakakapagpaano tayo. Meron naman magpaka, oh. Ulit kasi. Pero maraming pantay kasi, no? Ito sa kwarto. Kasi pati yung CR pala. Kunti na lang. That's all for na mga moms. Thank Thank for you so coming. much and good luck. Basta yung pangako ko sa'yo, alam mo na yan. Ay! May surprise si Ma'am Fuji sa akin. Yung pa rin yung pangako. Sa housewarming. Di ba sabi ko sa'yo, magbibigay ako sa'yo for your housewarming. Okay, So, abangan natin yan. Thank you guys! Bye-bye. Yung ako?